Nawala din. Balok ko ba ano mo? About mo? Why you select the car? Okay, game. Next. Last round. Malaman natin sino ang panalo. Kanina? MP. Kanina? Ayun na, Romeo. 3,
Ay, Okay. Maganda naman sa ginagawa. Tigasin mo ah! Okay. Okay, magtatawag ako ha. Dapat ibabagsak niya yan ng sabay. Ready? Go! Go! Wait lang. Mahina masyado eh. Okay. Ha? Hindi. Sila masusunod, syempre. Ikaw papanoorin nila eh. Okay, game! Ready? Pagkasabi nila yung bato, pick, dapat gagawin nyo na ha. Okay, ready, set, go! Lance, thank you sa pagsali. Kapag katalo ka pa. Eto na! Si Mr. Conrad! Ako dyan. Uuwi siya ng maaga, guys. Uuwi siya ng maaga. Hihintay siya ng misis niya. Gigising din siya bukas ng umaga pag nakita yun. Ang swerte mo nun! Sir, pagkulan! Mga model. Sayawan mo ko, Jay! Sayawan mo ko, Jay! Sayawan mo ko, Jay! Panot! Closer daw, closer! Ayaw na lang. Nagbe-brave tricks. Closer daw, gusto ko yung mapapagalitan siya bukas. Ikaw naman, DJ. DJ po. DJ, ikaw naman, DJ. DJ, ano, naghihintay. Sabi mo nga sa dyan, DJ, sana ako din. Congratulations! Nanalo